Yung mga Oragon, sa mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa aming bundok. Paakyat kami sa bundok namin. Bali, paakyat pa lang kami. Hindi ako ngayon, kung napansin nyo, wala ako ngayon sa aming ginagawa sa site namin sa construction kasi medyo nagka-trangkas tayo. Kaya ito, para bumalik yung lakas, akit tayo sa bundok. Pakit kami ng aking pamangkin. Ayun. Akit kami. Dahil mangunguha kami ng mais. Tsaka uling. Paano? Kuha kami ng mais sa kauling. Yan yung tsura ng aming nakitan, tarik. Yan. Yan, medyo may ubo pa. Medyo hiningal agad. Hindi pa lang nilalakad. Okay. Hintay nyo na lang. Pakit namin sa bundok. Pakita namin sa inyo yung mais na aming kukunin. Yung mga Oragon, pakit kami. Ayun. Bundok sa amin, talagang bundok. Tarik na tarik. Yan. Yan, may bata doon. Medyo may kalayuan yung aming akyatin. Ay. Nakakapagod. Talagang tarik. Yan talagang gubat talaga to. Pinakagubat. Pinakagubat pa sa mas gubat. Ito. Yan. Yan. May ubo pa. Grabe. Kahit hindi pa kaya sana, kaso pilitin na lang natin para medyo may makain tayo. Kasi naubos na yung budget. Kaya manggagamais ako doon sa bundok. Yan, pansin nyo, gubat talaga yan. Sa mga Oragon na hiningal na ako. Di pa kami nakaka-1/4. Naminginakyat, hiningal na. Grabe. Bundok kasi. Sakit sa dibdib pag may ubo. Hindi pa nawawala yung tangkaso. Isang linggo kasi ako natangkaso. Kaya ito medyo pagod. Kaya nag-exercise tayo. Pakit sa bundok para lumakas-lakas naman. Pagod. Sa mga bago pala dyan, paki-subscribe, paki-support naman ang aking YouTube channel para lagi kayo update sa aking mga ina-upload na video o tutorial. Pero ngayon wala na muna dahil akit muna ako sa bundok, manggagamais tsaka uling kasi paubos na yung aming uling. Okay. Yung mga Oragon, shout out pala kay Joseph Barido, taga Bosbati. Kaya shout out sa inyo lahat dyan, mga Tasbati. Joseph Barido, shout out sa iyo. Ayan. Maraming salamat sa mga nagtatangkilig ng aking video, na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat sa inyo dahil ito, na-reach natin ang 4,000 plus subscriber. Ayan, malapit tayo mag 5,000. Kaya maraming salamat sa inyo dahil kung hindi sa inyo, hindi ko ma-reach itong wala ko lang 5,000 na subscriber. Maraming salamat. At marami pa kayo papakita sa inyong tutorial tungkol sa construction. Hintay-hintay lang kayo pag nakabalik na ako sa aming ginagawan. Yun. Pagod. Yan, dito kami ngayon sa tinatawag na Malantad.
yung Karagon na akit na kami. Ito yung tinatawag na lantad. Ngayon, dito tayo sa taas dili. So makita nila yung ating dito lang. Yeah. Ayun yung ano, ayun yung aming ano, aming bayan. Yan yung Balatan tinatawag. Pansin nyo, karagatan yung dulo na yun. Yan yung bayan namin. Pag ano, paikot. Kaya karagatan kami, napaikot kami ng dagat. Tapos yung bundok na yun, yung bundok na yun, yun yung akyatin namin. Maniwala kayo sa hindi, yun yung bundok na akyatin namin ngayon. Kaya tara, akyatin natin. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, bundok namin yan. Sa baba niyan, yan yung akyatin pa namin na bundok. Hanggang doon pa kami. Pansin nyo naman, medyo may kalayuan pa. Kaya tara. Ayun yung dagat. Napaikotan ng tubig. Ay na, yung dagat napaikotan pa kami ng karagatan. Ang bundok. Kasi sa amin dito, hindi talaga yung bundok lang na ano, talagang bukid talaga. Mga Karagon na, grabe dito ang bundok sa amin. Talagang tunay. Kasing tarik-tarik. Yun. Grabe. Tapos dahil pang bato. Kababatuhan pa kaya mahirap dito sa aming lugar. Puro bundok. Wala magagawa kasi yun lang ang hanap buhay dito. Yun yung hanap buhay namin. Pag hindi kami nakapagtrabaho ng construction o anong trabaho, dito pa rin yung bagsak sa bundok kasi dito kami namulat, dito kami dito kami lumaki. Ayun, pansinin yung bundok, talagang tarik. Ayun, akyatin namin pataas. Diba tarik-tarik? Medyo pagod ako kaya. Yan o. Lumabas yung ugat. Pagod. Kaya ang iba, dito matagal dito. Mga lumadayo sa amin. Mga baguhan. Ayaw makat dito sa bundok kasi yun nga. Malayo na. Tarik pa. Kaya grabe. Grabe sakripisyo, hirap. Layo pa yung akitin namin eh. Yung bahay na yan, yung bahay ng ano, ng pinsan. Yan. Maraming manok diyan. Pansin nyo naman, oh, bundok talaga yan. Tarik-tarik. Pagi-pay! Ayan yung pinsan namin. Bajang ipay sih? Diamond? Ikaw ano ka? Nagsulo. Yeah. Ayan. Grabe dito sa bundok. Talagang kung wala kang tiyaga, wala kang linaga. Ito yung
ng mais. Ayan yung mais. Yung mais na inano. So, sa wakas, makakain na rin ako ng mais kasi gutom na ako. Hindi pa kami kumakain. Wala nang pagkain, kaya mais na lang. Yan. Kaya kumukuha yung aming stepfather. Na. Yung mais. Medyo mangin kasi kaya dumapa. Ano pa pwede? Yan. Tanok na kay mais, Poy. Ay, Poy. Yan. Ito yung mais na mais na malilit lang kasi yung mais dito dahil nung mahangin. Pero pwede na. Yan. Pag wala ka talaga, yan ang kakainin mo. Lang para sa ito tsura ng mga bahay na sa bundok. Ito, yan. Para may masilungan lang. Ganyan yung tsura. Ang dami ditong tinanim na mais. Tapos basta halo-halo yung tanim dito. Ngayon magkano na tayo magluluto ng mais kasi gutom na ako. Ayun mga Kuragon, magluluto mo tayo ng mais. Wait lang kayo dyan kasi gutom na. Malayo yung nilakad namin. Ang programa mo mga Kuragon, sa Santa Cruz. namakain ako ng mais. Nagihaw ako kasi nagutom na nga. Ngayon nagsaing kami ng mais. Napasaing ko yung pumpkin. Yung mais. Salamat po, more power ang pagbati. Para manamunan yung gutom kasi gutom na gutom talaga ako. Yeah. Inihaw namin eh. Malit lang. Pili na lang kukunin dahil medyo matigas na daw yung iba. Yung nagpasa sa lambutan. Ayan. Yung saingan, kahawil, tatlong bato lang yung ginagawa pag sumasayang sa saingan sa bato yan. Nakantabay po kami, digdisahin mo sa Falcon Memorial, Paulpo, Calabanga. Ayan. Medyo okay na. Lumakas-lakas ng konti. Kaso yung ugat ko sa lumabas, talagang meron pa tayong konting trangkaso ata to. Hindi ko alam kung ano to. Kasi umubo pa eh. Ayan, lumabas pa yung ugat ko eh. Hintay lang tayo sa mga sunod kong ipapakita sa inyo yung video tungkol sa construction. Darating tayo dyan. Tuturo ko sa inyo lahat ng aking nalalaman. Ito ay base lang sa akin nalalaman. Tuturo ko sa inyo dahil tsak may mga tutunan kayo sa akin, mga tuturo ko sa inyo. Sa ngayon wala na muna dahil yun nga medyo hindi pa kaya. Yan ang kusog ng Pinoy. Kusog ng Diyos beer. Kusog ng tama, pero bakong burat. Araw kaya ang extra strong. Drink responsibly. Horse beer. Sulit sarapan sipa sa presyong pinagbago. Mapipili sa inyong sumitindad. Drink responsibly. Sa baro ng kaplong sa lamot. Tulang na. Just Fabric Conditioner. Sharp Fabric Conditioner. Igualis Vapor Technology. Bato mo. Kaplong sa lamot. Sharp Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. GSF Blue. Just chill and enjoy. Sa bangray mo. Aroy! Nagkamot na ako pero magkapalit pare. Mas magaling yan. Skill up. Siyempre mas magaling. Mas tipid kaysa Lily Brand. 90 TSF. Okay mga Kuragon, busog na tayo. Nakakain tayo ng mais. Ito pala yung yung mais. Tawag nito. Mani. Mga manian to yan. Mani. Mga manian yan. Okay. Ay mga Kuragon, hanggang dyan lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nagsubaybay sa akin. At
Sana huwag kayo magsawa na panoorin ang aking mga ginagawang video. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod natin pagkikita.